Hello everyone! Good afternoon! Ngayon tayo ay magmumukbang na naman. Nagluto ako ng Korean rice noodles with Korean 2 spicy noodles. Yan, tingnan niyo guys. Tingnan niyo guys. Ano to? Challenge. Matagal na yan, challenge na yan. Pero ako ngayon lang ako magcha-challenge with matching red headband. Ayan, kain na tayo. Then, meron tayong naka-prepare na inumin dito in case. Yung alaga ko meron na rin siya sariling pagkain. Pula. Then, meron tayong saging. Yung saging natin is pangit lang ang labas, pero masarap sa loob. Super, ano siya? Super matamis at saka, basta matamis siya, masarap yung saging. Ayan, umpisahan na natin. But before that, let's pray first. Ayan, let's eat! Let's eat pansit! Siyempre, maglalagay tayo dito sa ating, ayan, tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo, oh. Yung cheese, may mozzarella cheese yan, ayan. I put also mozzarella cheese in yours ko. Sobrang haba. Ayan, oh. Sarap. Ayan. Then of course, meron ding itlog yan. Ayan. Pasensya na kayo sa ingay sa labas ha, dahil construction site. Almost 3 years na yung construction site yan. Siyempre, unang subo sa inyo, kanino pa ba yan, merong mozzarella cheese. Ayan o. Puti-puti na yan, mozzarella cheese yan. Eat. Hindi na siya masyadong maanghang. Kasi nga, isa lang naman yun. Tapos, meron pang isang noodles. Then, meron pang rice cake. Sarap. Super sarap. Maubos ko siguro to. You can have No. just that one. Rice cake. Diyan ko siya na rice cake. Ayaw niya. Ayan o. Iba yung klaseng rice cake na to, palapad, oblong. Yung nabibili ko dati is bilog. Ayan. Ay. Aran. Tumatalab na yung anghang niya. Ayan. Yan yung rice cake na nabili ko. Sarap. Hindi muna tayo muna ha, batik. Super gutom namin yung namili kami. Pumunta kami sa labas. Hapso ma. Then ayan. Merong pipino. Para kahit noodles, merong gulay at saka pipino. Meron pa rin health benefits. Hala ka, sumabit na sa lalamunan ko yung ang anghang. Sarap. Go pa din. Kaya. Hindi naman ganun kaanghang. Did you see your mozzarella cheese already? Your cheese I put some cheese there. Nagdalawa kami, nilagay ko sa kanila.
Kasi ayaw niya nito eh, maanghang. Ayan. Gulay. Dito ko ilagay yung asin. Inumin. Ayan. Nila face ko, yung sama. Kaya tayong anghang. Right, nila. Rice noodles. Kailangan may pampakalbas sa anghang. Yun ay pipino, tsaka boksoy, tsaka leek. At minute, lalong nag-trigger yung anghang. Challenge to, kaya kailangan busin. Ay, minit dito sa paligid. Din sa dilat, napakainit. Din dito.
to, yung, what is this ko? Seaweed juice ma? Under the sea ma? Yung pinatuyo nila galing sa lalim ng dagat. Ang sarap. Natatawa alaga ako sa akin. Kaya pa to, kaya pa to. I can make it. Remember I won the contest there? 2 years ago? Christmas party? I won the spicy noodles. Nanalo kaya ako 2 years ago. Yun as in talagang walang kahalo-halo. Grabe talaga, pure. Pusin natin to. Finish this one. This is challenge. But my mouth is on the fire. Kaya to. Akala nyo dyan, kukunti na lang yan. Napakarami pa niyan. Akala nyo kukunti pa lang. Sobrang dami pa. Pero kaya akong ubusin. Challenge to eh. Wala ng bibig ko. Nakakapal na. Hinay. Hindi ako susuka. Gumagalaga ko yung kanya, hindi pa nakakalapit. Wala tayong kutsara. Natapos din, naubos ko na. Yay! Palakpakan naman dyan. Thank you guys. Thank you na panonood. Kailangan ko uminom. Dahil sobrang anghang.